Bituka ng manok lang pala na nilalako sa loob ng hardcourt ang magbibigay ng enerhiya kay Idol Castro mga idol. Kaya naman shoutout sa lahat ng masisipag at magigiting nating naglalako sa loob ng hardcourt. Bumulusok at agad itong nagpakita ng mga may inam na galawan sa loob ng hardcourt. Kaya naman ito ay nakapagtala ng napakainam at napakaswabing pagpuntos. Pakimension naman si Idol Castro ng Batang Kutkut kung ano nga ba ang kanyang tunay na pangalan. Dahil ito ay mainam lumaro, kaya naman ito ay nakakapuntos ng napakainam at napakaswabe. Isa itong shooting guard, kaya naman ito ay maasahan mo sa pagbira sa 3-point area. Ito ang pinakamalupit na galawan na ipinakita ni Idol Castro. Pag-fake ng bola, sabay spin move, ginapak at nakalusot at ito ay nakapuntos ng napakainam at napakaswabe. Grabe talaga ang binibigay na power ng bitukang manok mga idol. Kaya naman nakatawag ng timeout nang wala sa oras ang kanilang kalaban nang dahil sa bitukang manok. Sa pagbabalik ball game mga idol ay agad itong sumalaksak at nakakuha ito ng foul. Kaya naman ito ay titira ng 2 free throw mga idol. At sa pagbira ng mga free throws nang dahil sa bitukang manok, hindi ito nagmintis. Maging sa pagpasa mga idol, ito ay maasahan mo rin dahil ito ay napakalupit nitong pumasa sa ilalim upang makapuntos ang kanyang teammate. Kaya kung gusto mong lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload ay huwag mong kalimutan ng mag-like, mag-follow sa aking FB page at mag-share ng aking mga videos. Maraming salamat mga idol. Ang pangit kabanding ni Idol dahil hindi ka pwedeng pumuntos sa kanyang harapan. Lahat na nag-aasam na pumuntos sa kanyang harapan, ito ay kanyang pinapalpal. Pero kapag ito ay nalibre sa 3-point area, ito ay kanyang binibira at pinupuntos ng napakainam at napakaswabe. Yan si Idol Ramos na hindi ko na naman alam ang tunay na pangalan. Pero ito ay nagmula sa team ng Batang Kutkut mga idol. At isa ito sa mga star player nila. Malupit itong player, mapa outside man o inside ay napakahirap nitong pigilan. Shoutout sa Mars Leon Grill and Bar and Samjian, Mars Leon Cafe at abangan po ninyo ang soon to open beach party sa Mars Leon Grill and Bar na located sa Lapas, Bagalang. Maraming salamat po sa suporta. Ang ligang ito ay hatid sa inyo ng Liga Power Hoops Pampanga. Kaya naman shoutout kay Boss Raymond Dizon. At kapag itong si Idol Ramos ay nagliyab na ang kanyang mga kamay, ay napakahirap nitong pigilan sa pagbuntos mga idol. Mapa 3-point shot man ito o pagsalaksak, ito ay kanyang pinupuntos ng napakainam at napakaswabe. Sa lupit nitong maglaro mga idol, kahit hindi kagandahan ng kanyang katawan, ay kumakaldag din ito upang siya ay makapwesto at makapuntos. Dahil maganda ang palaban ng Liga Power Hoops Pampanga, ito ay dinadaluhan at pinapanoodan ng mga libo-libong manonood mga idol. Kaya naman kung sakaling umabot ka pa sa parte ng bidyong ito, pwede ka ba mag-comment kung taga saan ka? Para naman alam ko nga saan napadpad ang bidyong ito. Maraming salamat. At bago matapos ang mga may inam at malulupit na highlights ni Idol Ramos, ay nagpakita ito na isang mainam na pagbira sa 3-point area sa side bucket. Kaya naman bilang isang Kapampangan, ay bigay po natin ang solidong suporta para sa kanya. Kaya naman luwid lang Kapampangan Ballers. Sa lahat ng pagtatagpo, ito ang pinakamasakit dahil nagkauntugan ang nguso ni Idol Ong at ang ulo ni Idol Ginto. Kaya naman lubos na nasaktan itong si Idol Ong dahil nabasag ang kanyang labi. Buti na lang nandito ang kanyang teammates upang ito ay comfort. Pero ang lahat ng yon ay parte ng larong basketball mga idol dahil ang basketball ay talagang pisikalan. Kumbaga patibayan ng loob at ng katawan mga idol. Kaya kung mahina ka, hindi ka pwede sa larong kinahiligan na basketball. Ngunit sa kabilang banda mga idol ay parang ginising mo lang ang natutulog na halimaw dahil ito ay lalong bumangis at lumupit sa pagpunto sa loob ng hardcourt. At hindi na ito mapigilan mga idol. Pati ang mga galawan ay talaga namang napakainam at napakaswabe. Ang game na to ay hatid sa inyo ng Liga Power Hoops Pampanga. Kaya naman shoutout sa founder na si Boss Raymond Dizon mga idol. Quarterfinals na ang labanan na ito mga idol. At sa puntong ito ay tabla ang laban. Kung sino ang manalo dito ay siya ang papasok sa semifinals mga idol. Kaya kung sakaling umabot ka pa sa parte ng video ito, pwede ka ba mag-comment kung taga saan ka? Para naman alam ko kung saan napadpad ang video ni Idol Ong. At kung sakaling alam ninyo ang kanyang tunay na pangalan, ay paki-mention na rin sa comment section mga idol. Maraming salamat. Dahil lumiyab na ang kanyang mga kamay, kaya naman ito ay hindi na mapigilan pumuntos. Maging sa mga pagsalaksak ay napakainam at napakaswabe nitong pumuntos mga idol. Si Idol Ong ay nagmula sa team ng Batang Kutkut. Kaya naman ito ay certified Angileños at Kapampangan Ballers mga idol. Kaya naman ibigay natin ang todo suporta para sa kanya.